And we're back. Okay, okay na? Naririnig nyo ako? Okay. Of course, sir. Okay. Pag okay. tayo sa topic na. Last week, yung pinag-usapan natin is about all history of internet tapos how internet works. Okay po. So ngayon yung pag-uusapan naman natin is kung pa paano, kung ano nga ba yung HTML, kung bakit ginawa sa si HTML, sa so kung ano yung pwede nyong gawin kay HTML. Okay? Now, last week, pinag-usapan natin kung pa paano si internet nag-works. And, ngayon, pa paano nga ba tayo nakakapag-share ng information gamit si internet? Okay? Teka lang po. Okay? For example, Okay. Tama muna tayo. So, what is HTML? dito sa may classroom nyo, pag pumunta kayo sa may notebook section, kung makikita nyo, may nakalagay na dyan. Ini-edit ko pa. Actually, mamaya nyo na rin pag-aralan pag kasi nilalagay ko pa lang yung magiging lecture natin. O, hindi na kayo mag-notebook. Okay? Dito na rin din mismo. So, meaning lang po niyan, hindi po, hindi ko kayo pinapagamit ang notebook, eh, tatama na kayo magbasa. At para dito na lang, all in one na tayo. Diba? Hindi mo na kailangan magsulat. Okay? Now, HTML. HTML stands for Hypertext Markup Language. is the most basic building block of the web. It defines the meaning and structure of web content. Other technologies besides HTML are generally used to describe a web page appearance, presentation, CSS, or functionality, behavior, JavaScript. Ngayon, meron pong tatlong parts sa si HTML. Eh. Okay? HTML, yan po yung gagamitin nyo is ano, pinaka basic. Pinaka basic structure po ng web designing. No, si CSS naman po is the more advanced sa web designing. For example, ano mo pinagkaiba ng HTML sa CSS? Pareha sila na programming language for web design. Ang pagkakaiba lang isabi ko nga sa inyo, sa programming language is consists of algorithm, which means instruction. Okay? Based, ano mo siya? Lines of codes na based on instruction para po malaman ni computer kung ano ba talaga yung gustong pagawa ni user sa kanya. Okay? So, si, si, CSS po is ano lang, parang ano, actually hindi parang eh, talagang for web designing siya, ano siya, created for web designing, kaya lang mas ano sa mas precise, kumbaga mas parang elegante yung dating kasi kailangan mo ng set of instruction para makapag ano ka, makagawa ng isang design based dun sa ginagamit kasi sa HTML si, ano, si CSS to ano, to copy design from your HTML tags. Sa pagde-design po kasi sa HTML, gumagamit tayo ng HTML tags. Si HTML tags po, yun yung command. Okay? For example, kapag nag ano ka, type tayo halimbawa ng isang tags. Halimbawa, nag-declare ka ng body o kaya nag-declare ka ng head. Yun yung magiging title ng webpage mo. Okay? Now, gusto, yung, gusto mo yung halimbawa hindi mo na mag-type o kaya meron kang webpage na parehas ng design dun sa una mong webpage. For example, yung home webpage mo is gusto mo din ng design. Ganun, ganun din yung sa contact o kaya sa about page mo. Ang gagawin mo na lang is kukunin mo yung mga tags na ginamit mo dun sa isang specific webpage para maging katulad din no? webpage page na ginagawa mo. So ginagamit po doon si CSS para mag ano, para magbigay ng command para pare-parehas po yung design na gagamitin mo. Or or else naman po is kung halimbawa merong JavaScript o kaya may functionality yung isang webpage mo, tapos gusto mo din na ganun yung gawin mo sa isang upang web page. So ginagamit po si CSS para doon. Parang ano lang, kino up mo lang yung isang webpage, page, yung functionality or design, tapos gusto mong gayahin doon sa isang web page, ganun po yung pag-apply. Okay? Okay? JavaScript. Si JavaScript naman po, eto, JavaScript, nag-aaral tayo ng Java. Okay? Sa CP112. Magkaiba po si JavaScript kay Java Programming Language. Kung Since, kung iniisip niya siguro na porket may Java siya is kung paano pinaprogram si Java is parehas din kay JavaScript hindi po magkaibang magkaiba po sila okay ulitin ko po ha, si Java programming language is object oriented programming language which is si JavaScript naman po is hindi po siya object oriented programming language meron kasi tayong two types of programming language object oriented saka isa is procedural okay So, ano pinagkaiba ng procedural sa object-oriented? So, object-oriented, yung program mo is based on object. So, umiikot si program kay object. For example, maglalagay ka ng variables, maglalagay ka ng function, lahat yun umiikot kay object. Kung anong object yun nilagay mo, kung anong variables yun nilagay mo, kung anong function na nilagay mo, lahat yun umiikot kay object. Now, si procedural naman po is a set of instruction kung ano mo inutos mo sa kanya. For example, ah, object object oriented OOP ano okay OOP versus procedural okay one plus two equals three inutos mo ay computer si one plus two is equal three tama na po. one plus two equals three ngayon si kay COOP ang gagawin kasi ni COOP para dito COOP si OOP, OOP. na okay tapos ito halimbawa si procedural Try ka lang. Pangit. Okay. Next na lang natin. Mas maganda. OOP. Versus procedural. Okay. Yan. Yan na pinan. Okay. kayo OOP. Nagbigay ka ng 1 plus 1 ng ano, ng instruction. 1 plus 2 is equal to 3. Okay? E procedural na bigay ka din ng instruction. 1 plus 2 is equal to 3. Parehas lang. Okay? Ngayon, masasabi niyo na diyan, walang pinagkaiba si OOP sa kasi procedural. Ang ginawa mo kasi is gusto mo lang mag-plus ng 2 numbers tapos gusto, makita, gusto mo makita yung sum. Okay? So, walang problema. Nakita mo yung sum. Ngayon dito po mapasok yung ano, yung advantage ng OOP versus procedural. Okay. 1 plus 2 is equal 3. Tapos si procedural, parehas lang din yung ginawa nyo. Plainness niya si 1 saka si 2. Nag-equals 3 siya. Ang problema po ganito. Kay OOP kasi, etong sum mo, pwede mong gamitin sa isa pang instruction. For example, 1. Okay? Yung sum is minus 1 equals 2. Makikita mo kung ano yung magiging result. For example, 1 plus 2 is equal to 3. Tapos automatic na ko dito sa first number kasi ito yung sum kung ano yung lalabas dun sa una mong ano, sa una mong ginawa. For example, nag nag tayo, nag, nag, nag addition tayo sa taas, okay? Ang gusto mo naman sa second procedure is minus, okay? Automatic na lalabas dito si 3 kasi yun yung sum dun sa unang procedure, automatic na magi-equals to 2 pa. Okay po? Kasi naka-base ka sa object. Ang object natin is si sum. Ito yung object natin. Okay? Tapos, si sum dito, yan. 3 minus 1 is equal to 2. Yan po yung kay OOP. Naka-base po siya sa object. Ngayon naman, si procedural, naka-base po siya sa procedure na kung ano yung ginawa mo. Hindi mo pwedeng gawin to. Itong instance na to, nakukuni mo si result dito sa taas kasi nga naka ka. Ang binigay mo lang kasi sa kanyang procedure is addition. Automatic addition lang yung gagawin niya. Wala na siyang ibang gagawin. Okay? Yun po yung pinagkaiba ni OOP versus procedural. Kung kay OOP is nakabase ka sa object tapos pwede mong ulit-ulitin yung magiging result ng variables ng object mo which is po kay procedural, hindi mo siya pwedeng gamitin kasi one process lang po siya. Kung sinabi mong addition, addition lang yung gagawin niya. Okay? So makikita nyo sa dalawang types of programming language, mas maganda gamitin si object-oriented. Pero hindi po ibig sabihin na napangit gamitin si procedural kasi depende dun sa paggagamitan mo. Okay? Saan ba ginagamit si OOP? Sample lang na, oh. saan ginagamit si OOP? Ginagamit po si OOP para po halimbawa kung gumagawa ka ng analytic o kaya for data for data ano for data for for data purposes for computer application doon po ginagamit si OOP now sa procedural naman po mas madalas po ginagamit 'yan is kung gumagamit ka naman ng hardware for example robotics kasi kung halimbawa clinic mo yung lab automatic na dapat yung kamay o kaya yung parts ng halimbawa ng isang robot is dapat gumagalaw lang yung left. So doon po mas maganda gamitin si procedural. So wala pong so wala pong ano 'yan, tawag ito. No? Depende sa, sa gagawin mong program o okay, sa so ginagawa mong project kung ano yung mas magandang gamitin na programming language. Okay? May tanong po ba dito sa part na 'to? Okay. Kasi ma-adapt na natin 'yan, tawag ito, no? ma-adapt natin dun sa Java. Kasi sa Java automatic OOP tayo eh. So mas magfo-focus tayo diyan. Ngayon, ang pinagkaiba lang, balik tayo sa topic natin, okay? Pinagkaiba ng JavaScript sa Java programming, hindi po sila parehas. Hindi po naka-base si JavaScript sa OOP. Hindi po siya object-oriented programming language. Isa po siyang procedural programming language kasi behavior po ng website nyo yung ginagawa ni JavaScript. No? Okay? Kung bakit siya tinawag na JavaScript kasi parang may kakayanan lang siya gawin yung parang part ng Java. Parang ganun lang. Ganun lang po siya. Pero hindi talaga siya totally kung paano niyo pinaprogram si Java programming language. Hindi din po ganun yung ano. Hindi din po ganun si JavaScript. Magkaibang bagay po sila. Okay. Taas kamay naman dyan kung nakikinig pa. Nasaan na ba? Okay. rin pa. Okay. Good, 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 good. Balik tayo sa, ano, sa lecture. Wait lang. Okay. No, ba, well, paano nga pala binu, paano nga bumubuo ng HTML? Okay? Unang-una po, gumugubuo tayo ng HTML, gagamit po tayo ng, ng HTML tags. Pero bago natin pag-aralan yung HTML tags, pag-aralan po muna natin yung mga different parts po kung paano ba talaga gumagana si HTML kay internet. Para hindi man tayo mag- para hindi man tayo masyadong lumayo sa topic natin. Kasi ko connect natin si, si HTML kay internet. Okay? Paano nga ba 'yun? So, unang-una, kapag may website ka, ano nga ba kailangan mo sa website mo? Okay? Unang-una, kailangan mo ng pangalan. So, paano mo, ano po paano yung pangalan? For example, tayo sa, ano, sa very own trusted Facebook. Okay? Sa isang website, kailangan mo ng pangalan. For example, ito po yung tinatawag nating domain name. Pag sinabi natin domain name, yan po yung pangalan ng isang website. Ayun nga pala. Bago pala natin pag-aralan sa domain name, okay? Ano pinagkaiba ng web page sa website? Anyone? Pag unmute na lang po, eh, kung sino yung gustong sumagot. Pinagkaiba po ng web page sa website. Huwag na kayo mag-search. Yung pag ano lang, yung tawag ito. Alam si-search kayo eh. Alam nyo magbukas ng camera eh. Okay? Kung ano lang yung pagkakasariling unawa niya. Sir. Ano po? Yes po. You. yung para sa para sa akin lang po. <clears throat> yung website po, yung po yung tinatype or parang yung tinatype po niya www.ganon tapos yung webpage po yung dinidisplay sa mismong screen. Tama okay. po ba? Pwede, pwede. Sige. Meron kayo tombok pa dyan na sagot eh. Anyone, huwag na kayo mag-search. O kayo, huwag na gumamit ng computer dictionary. Baka may nag-download kayo Ano lang, one lang tayo dito, okay? Okay. Sino po? Sino po po? Sa sariling pangunawa lang. Halimbawa, ang ginawa ni Hibash. Wala namang tama at mali. Ano, ano naman tayo? Ano okay po, ano po yun, Reyes? Ano po, yung, re yung, website po, ginamitang po siya ng HTML na code na ano po language. Language ba yung oh, Tapos yung website naman po sir. Ano po, nandoon po siya sa nilalaman po ng HTML. Ano po siya? Una pong ginawa oh. yung website po. Yung website po bago po yung web page sir. Opo. Okay. So, sige. Sino pa? Ano po po yung ano? nagkaiba ng web page sa website. ano, malakay, ano, sa'yo, para sa'yo. Kung mabagal internet nyo, itype nyo na lang. Mm. Ano po sir, yung sa akin, yung webpage po sa tingin ko, yung parang single document lang po siya. Okay. Tapos yung website po parang collection po ng maraming web page. Yun, okay. sir. Tapos <laughs> no, para kunyari, hindi niya binasa. Galing, galing, galing. Di, sir. Oh, Di ko binasa, uh... sir. Ah, siguro sa ano mo, dati mong subject. Okay? okay? Actually, tama, tama naman kayo. Okay? Tama naman yung sinabi ni Herbacio, di ba? Parang ano, sabi ni Herbacio, kalimutan ko na. Yung... Ano yung sinabi mo, Herbacio? Yung, yung, yung website po, yung ano, tinatype na ganon tapos .com okay. tapos yung webpage po, yung mismong na display po sa browser o oh. Or okay. sa screen. So, parehas lang di malaki Reyes para nagiging output din yung sa pagkakaunawa nyo. Kasi, totally, kayo naman gumagamit, di ba? Gumagamit naman tayo lahat, eh. Okay? Kaya, ko lang naman yung, ano, yung pangunawa, yung sarili niyang pangunawa. Actually, man, ano naman kayo, tawag ito? Maliliwanagan kung ano ba talaga yung mga ginagawa nyo. Kasi, yun lang naman gusto ko muna malaman sa ngayon, okay? Kung ano yung ano nyo. Pero, at, actually, yung sinasabi nyo is, yun yung output yung kay pa pata yung kay Reyes yun yung pinaka output okay mas accurate yung kay Malakay actually pare parehas lang din naman eh okay si web page single kasi halimbawa pag sinabi mong website si website kasi different type ano different with ano yan consists of different web page si web page po kasi is for single web page tapos si website is consists of different web page Okay. Parang Para collection of web page po siya. For example, masasabi mo na website, yung isang website, kung meron siyang two or more web page. So, ano po yung web page? Siya Yun yung nakikita niya. For example, dito. Example nga tayo ng isang website. Example tayo ng website. Anong gusto niyong website? Halimbawa na lang. Sa school. ACS.edu.ph Ewan ko na app Ah, mal spell spells. ako sa, parang sinasabi ko na, oo, oh, tama ka, wala ka kasi namin parang gano'n sa mga teacher. Siyempre, yan, nagka-play ka na mabait ng teacher. Sasabihin mo na, wala akong mali lahat na sinasabi niyo tama. Pero may actor kita sagot talaga. Oo, no. oh, sir. Okay. Okay, class. Nakikita nyo. Isang example ng webpage. Wow, ang ganda. Gumagalaw siya. Okay? JavaScript po yan. Ano Yun yung tinatawag natin? Ano yan? Yung umiikot sa, sa ano? Yung may umiikot? Yung may kabayo? Ano tawag doon? Carousel. Yun, carousel. Yan po Yung gumagalaw-galaw na ganyan. yan. Hindi ko to kilala eh. Okay? Okay. Ito po example ng web website. Masasabi po natin website itong aics.edu.ph kasi kinukonsist po siya ng collection of web page. Ngayon, ano po ba yung web page? Ang web page po, ito. Nakikita nyo. Itong isang buong page na to. Mula po dito sa taas, okay, kasama tong mga link na yan, hanggang dito po sa baba, isa po siyang web page. Okay. Ngayon, nagiging website po siya kapag meron siyang iba pang kasamang web page. So, mayroon tayong home kung nasan tayo ngayon. Merong about us, Okay? Na web page. Tapos merong admission link. Ayan, nandito po. So, isa din po siyang web page. Punta tayo halimbawa sa isa. Okay? Ayan po. So, meron din siyang webpage dito para sa admission. Meron din pong para sa program. Tapos, so on and so forth. So, hindi lang po siya iisang web page. Okay? Kaya po siya tinatawag na website kasi po kinukonsist po siya or collection po siya ng different web page. Yun lang po yung pinagkaiba nila. So malinaw na po tayo dun sa dalawa kung ano po pinagkaiba ng web page sa website. Okay. Pag naman, ilalagay ko naman siya dito. Ilalagay ko naman sa notebook natin. Ulitin ko po ulit ha. Hindi na po kayo magsusulat sa notebook. Physical notebook, hindi na po kailangan. Kasi hindi ko rin naman po mati-check yung notebook nyo. Saan so, hindi ko naman din makikita kung nagsusulat kayo. Okay? Ang makikita ko lang po is yung output ko. Ano ba yung naintindihan nyo sa discussion natin? Tapos may i-apply nyo po yan dun sa magiging activity natin. Kapag nag-program na po kayo. Dun ko lang po makikita kung talagang nakikinig kayo o kung may tutunan kayo. Okay po? Kasi po ganito ulitin ko lang po ah. Sa magiging activity po kasi, ang magiging grade nyo is depende po dun sa output nyo. Pag-quiz tayo, okay? Mag-quiz tayo sa mga subjects natin, Java saka sa HTML sa CP1111, mag po tayo pero bihira lang. More on po tayo talaga sa activity. So kung ano po yung may isip yung design, kung ano yung magiging output, dun po nagdidepende talaga yung grades nyo. Siyempre sa attendance nyo, okay? 20% attendance, 20% project, pero e, yung project naman po is every end of, ano eh, end of grading. For example, kung halimbawa, ang second, sem, ang end of first grading natin is halimbawa January, automatic. January tayo magka, January ako magka project. Okay po. Ngayon, saan, pa, saan po ba yung papasok yung 60%? So, naka 40% na tayo. 60% po is sa uh, activity. Yun po yung gagawin natin every week. So, mamaya, hindi po tayo mag-HTML muna. Gusto nyo muna mag-quiz. 1 to 10 lang naman. About po sa history yung last week na pinag-aralan natin. Okay lang po. Okay? Oh, no choice din naman kayo eh. Siyempre, ako masusunod, di ba? So, mag-quiz mamaya. 1 to 10 lang naman. Tapos, depende dun sa history lang ng computer. Saka yung how internet works. Ngayon, kung may nakaligtaan po kayo, nakaligtaan kayong topic, o hindi nyo naintindihan kasi mabagal yung internet ko, o kaya mabagal yung internet nyo, kaya ang receiving nyo is parang pautal-utal po ako, pwede nyo pong panoorin yung sa page. Ina-upload ko po, po yun kasi nakausap po this, this weekend po yung mga modular. So sinasabi ko nga sa kanila kung ayaw nila mapag-iwanan kasi sa module kasi okay, congratulate congratulations po sa inyo nag-online po kayo. Kasi sa module kasi tutot magsasabi lang sila ng program pero hindi naman sinabi doon kung paano talaga sila magpo-program. Okay? So sa inyo kasi talaga hands-on tayo. So sabi ko nga sa inyo eh pati yung application binibigay ko sa inyo para naman lahat. Kaya hirap sila, dami lang tanong nung kahapon nag-usap-usap kami kung paano doon sila mag-program. edi eh di sabi ko malo sila ng video natin. Okay. Kaya mamaya mag-hello sa kanila. Sa so, nila kayo. Okay. Okay po. Balik tayo sa topic. Hindi na po kailangan ulit ng notebook ha. Ito na yung magiging notebook natin. Online notebook. Huwag niya lang i-edit. Kasi makikita ko po kasi sino mag edit niyan. Okay. mhm -mm. Kasi so, ako editor dito, tapos kapag may inedit ka, automatic na kapag tinignan mo yung sa properties. Kasi na ba yun? Talabas lang yung pangalan mo. Di pa pala siya nakakonek sa ano. Sa cloud. Hi. Wow. Ayoko nagsabihin sa inyo. Baka sa mga edit mo. Oh, Mubay tama ka kayo. Ano pa naman. Okay. JavaScript sa JavaScript, sa ano po, sa HTML, may history kasi HTML, simula first HTML, gumagamit tayo ng HTML tags hanggang sa HTML5, gumagamit pa rin tayo ng HTML tags. Ang pinagkaiba lang po niya sa ibang version po ng HTML, for example, HTML2, HTML1 to 4, is document type po yung HTML5. So ano yung sinasabi, so ano yung ibig sabihin ng document type? For example lang po, ang pinagkaiba niya is, kung halimbawa sa HTML3 saka sa 4 po, is direct HTML tags ka na. Halimbawa, naglalagay ka ng tags tags. Halimbawa, title, body. Tapos naglagay ka ng B for bold, I for italic, U for underline. Okay? Yun po yung mga HTML tags. Direct HTML tags ka na po. Wait lang. Okay po. Direct HTML tags ka na po doon. Ngayon, sa document type naman po, is may sinusunod ka ng instruction kahit pa paano. Okay? Kahit pa paano, may instruction ka na pong ginagawa doon. Sinusunod. Tapos, yun lang na naman. Halos ka naman pinagkaib eh. Kasi gumagamit ka pa rin ng HTML tags. Ngayon, sa CSS naman po, may version na rin po ang CSS. CSS3 yata, pinaka -latest parehas lang din. Kung halimbawa dati, ang ginagawa lang kasi ng version ng CSS1 sa kanang 2 is nakukuha mo yung design. Okay? Yung instruction, yung design mo. Yung web design mo doon sa first part ng CSS mo, parang pare-parehas lang. Parang kinukuha mo lang yung source mo lang na design is nandun ka doon sa mismong webpage na ginagawa mo. Ngayon po sa, H sa CSS3 is pwede ka nang kumuha ng design doon sa iba't ibang web sa web page na ginagawa mo. Basta't meron kang access. Okay? Pag dinikli, pa, paano ba nagkakaroon ng access? For example, nasa isa kang CSS. Nasa isa kang cascading style sheet. Okay? Tap, ang mangyayari lang po dyan is yung location. Pag-aaralan ulit po natin yan sa susunod na ano. Kailan ba meeting natin sa si ano? Wednesday. Pag-aaralan po natin yan. Magpo-program na mag ano tayo. HTML tayo sa Wednesday mong HTML website na po. Okay? So, ang ginagawa lang po kasi ni CSS3 is pwede kang umuha ng design sa iba't ibang web page basta meron kang access dun sa location. Okay pa? Yun po yun. Si JavaScript. JavaScript po, eto, aminin sa inyo, sa panahon po ngayon, si JavaScript po, yung talagang pinakamaraming trabaho na pwede mong pasukan pag na-master mo si JavaScript. Okay? So, bakit po? Ngayon, sa mga ano po sa mga application, ano po bang yung pinagkaiba nito? Ito yung example natin. Pinagkaiba nito, for example, nitong website ng school sa ibang website. Karamihan po kasi ngayon sa website ngayon. Sa designing kasi, sa design, pwede ka nang mag-ano, tawag dito. Pwede ka nang kumuha ng ng mga ano, ng mga libre, libreng designing na hindi mo na kailangan masyado mag-HTML. For example, nandiyan yung example ng Wings wings.com, wordpress.com, kung ano, square, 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 ano, square space. Yun yung mga website na pwede ka nang gumawa ng website na hindi mo na kailangan to, mag totally mag, mag aralan pa yung web designing. For example, HTML, CSS, and JavaScript. Kung gusto mong gumawa ng website na maganda ng tignan. Oh, tignan natin pala. May, may internet na para tayo. Ito yung mga website na gumagawa ng website. Diba? Parang bata ako, nung bata ako, pag nag-field trip, saan yung gusto mumunta? Sa factory po na gumagawa ng factory. Para mas maraming makukuha, di ba? Wala. Nasaan yun? Malispell ko. Fix.com. Website na gumagawa ng website. Kaya yung mastig. Diba? Create a website you're proud, you're proud of. Okay. Libre po yan. Libre. Ang um, problema nga lang, hindi mo lang mababago masyado yung domain name, yung magiging pangalan ng website mo kasi kung gagamit ka ng libre. Kung gusto mo mag-blog, mag blog b l o g hindi po V-L-O-G, okay? Mag-blog, blogging, o kaya mag-podcast. Kung gusto mo mag-start muna ng libre, kasi binabayaran po natin yan eh. Binabayaran natin yung domain name may bayad kasi yon tapos yung pag-host nun, yung mag-handle ng website nyo. Pero kung gusto niyo ng libre, pwede kayong gumamit ng ito, wix.com, wordpress.com, mga libre po yan. Ano pa ba? Yung mga ano, blog blog, nakalimutan ko na isa. Yung isa din sa mga sikat. Okay? Ang problema nga lang, hindi niyo pwede gamitin, hindi kayo makakagamit ng SEO. Yung standard, nakalimutan nyo ko na yung e. Basta yung o-optimization, yung ginagawa ng indexing ng Google para maging halimbawa nag-type ka ng keyword nung diniskas ko nga po nung last week ng keyword sa search engine per click sa per search mas tumataas yung ranking ng website nyo ganoon po tumataas yung ano ah ang ah, sample na ulit tayo ah, mas madaling natin pong maintindihan okay halimbawa nag-search tayo na dyan HTML ah. Bakit ba unang una si W3 School na lumalabas sa uh, pag tinek natin yung HTML? Bakit hindi si ano? Bakit hindi itong si developermozilla.org o kaya si Wikipedia? Di ba? Bakit itong si W3 School yung unang lumalabas? Kasi nga po, depende po yan sa click. Yung sabi nila, algorithm. Opo. Pero syempre, sa algorithm, kinukonsist po yan ng different ano. Kung maga may base ka. Bakit nga ba? Okay. So ibig sabihin, kung si mas maraming nakiklik kay W3 School kaysa kay Wikipedia, kaya nasa taas siya. Ganun po 'yung ginagawa ng webs ng search engine. Ini-index po niya kung sino 'yung pinakamaraming click. Tapos yun po 'yung tinataas niya kasi ibig sabihin, mas maraming natututunan o kaya mas yun, yun pala yung hinahanap ng mga taong pag nag-type ng HTML, Eto pala, nandito pala sa lugar na to, sa ditong website na to, yung kinahanap ng karamihan. So ibig sabihin, siya yung tinataas. So once na so once na mag-type ka ng isang keyword, tapos kung ano yung unang lumabas doon, so ibig sabihin, yun yung pinaka pinupuntahan ng maraming tao kaysa dito. Okay? Yun lang pinagkaiba ng ano, wala kayong sayo. Okay, ito po yung mga website na makakagawa ka ng website. So libre po 'yan, mayroong professional para ano, magkaroon ka ng mga customer service, yung parang ganun, parang kapag may issue ka, pwede mong tawagan. Ganun lang po. Okay. Saan na ba ako? Nalikaw na ako. Okay. JavaScript. Si JavaScript, yan yung pinakaano ng ngayon. Kung alin ba magaling ka sa JavaScript, kasi yung pinagkaiba ng website ngayon, ito para sa web designing lang to. Ayan, nabalik na. Okay. Si, ito kasi, for web design, actually, kahit di ka na mag-aaral ng HTML eh, yung parang what you see is what you get. Kung ano yung mo, kung ano yung nakikita mo, automatic yun ay magiging output mo. So kailang, so hindi ka muna kailangan mag-code. For example, para ka lang nag-edit sa Word, sa Word, Microsoft Word. halimbawa konin kung ano yung mga pinagtatatype mo sa Microsoft Word? Kung papaano mo na yung title. For example, ginawa mo siyang 74. Tapos yung paragraph mo is 34. Automatic, kung ano yung magiging itsura mo kapag clinic mo halimbawa yung print, yun na rin yung magiging web, itsura ng webpage mo. Ganun po yung nangyayari sa HTML, sa designing. So hindi na rin siya masyadong ano, masyadong kasi dati siguro nung mga ano, mga 2000, mga 2000 na lang. Mga hanggang 2015, 2010 to 2015 din talaga nagano yung pinak yung sa website eh. Yung kahit banda for example, yun yung uso yung mga banda. Yung gumagawa sila talaga ng website na doon yung pera. Kasi nga pag may website ka kasi parang professional na yung dating mo. Kasi, di ba? www pangalan ng website mo, .com, .net, di ba? .org. Wow. Astig ka na nun. Ngayon, yun yung para sa web designing. So ngayon, hindi na din siya ganun kasi nga may mga katulad ng ganitong website na madali nang makagawa ng web design. So ano ba yung sa JavaScript? For example, sa JavaScript, try okay, lang. Hindi pa. pangat na ano. Example. Ano ba magandang example sa JavaScript? javascript for example. Wait lang. Okay, may na ako magandang ano. Oh, Twitter. For example, sa Twitter. Ah, okay. Hmm. okay. Google Maps si Google Maps website siya. Uy, mag ka. Si Google Maps website siya. Okay? Ito yan. Google ph Maps. Okay. So, nandito ako sa... Hindi niya makita. Sa Habay 2. Okay. Sa Habay 2 ba? Wala ako dyan. Secret. Yun, SM Bacor. Okay. So, pula, sa so, pala sa SM Macro. Oh, ito isa tong klase ng website. So wala siyang pinagkaiba dun sa AICS, okay? Ang pinagkaiba lang niya is function. Ngayon, to, paano sila totally nagkakaiba? Kung halimbawa si AICS kanina, AICS.com, yung una natin tinignan is purely, o kaya mas marami yung text base niya, o kaya puro design. Wala siyang masyadong function. Okay? Kasi ang nakikita lang natin doon is details ng school, kung ano in offer nilang core subject. So, ang ginagawa mo is nagbabasa ka lang. Okay? Dito naman, dito naman kay Google, kay Google Map, ang ginagawa mo is may function. For example, nakikita mo yung, ano, yung different maps. Real time po yan. For example, kapag halimbawa lumindol, tapos, wag naman sana, di ba? May nabura na dyan sa mapa. Automatic, mag-update to. So, na hindi ka tulad ni AICS.com.ph, yung mga gan ganun type ng website na for information or text-based website, aantayin pa natin yung mga updates depende do sa developer. Kung may update sila, for example, nagpalit sila ng number, nagpalit sila ng location, di ba? nagpalit sila ng address. Ibig sabihin, aantayin pa natin yung update ni customer, tapos sasabihin niya kay developer ni update mo yung website namin. Ganun po, hindi katulad ng mga ganitong types of website ang nangyayari is real time. For example, may nagbago dito sa lugar na to, nagpalit ng pangalan to. Okay, si Manggahan, okay? Halimbawa, ito's mag-automatic na mag-update siya dito kasi meron pong real time. So, ang tinatawag pong types ng website na to is web application, web app. Okay? Magkaiba po yung si website po na kanina, na nakita natin is para masasabi natin siyang ordinaryong website tapos ngayon, itong website po na to is tinatawag nating web application. Kasi hindi lang po siya website, application din po siya na nagraran po sa internet. Okay? So hybrid po siya. Ito po yung type ng isang web application. Hindi lang siya basta-basta website. Ito nyo, kung gusto nyo ng real-time picture. Ayan po. Okay? Ayan po yan different types of website. Ito, so, gawa po dito, karamihan is more on JavaScript. Okay? So, bakit ko sinasabi kanina na ano, kung gusto nyo talaga ng mas maraming trabaho ka makukuha sa JavaScript? Kasi po, karamihan po ngayon ng mga company, for example, mga production. Sa mga production company, sa mga production company ang gustong gusto kasi nilang gawin is yung gumawa ng isang web application. Bakit? Kasi merong kang output na makukuha kapag gumawa ka ng web, web application. For example, okay. Puna tayo sa si W3 school. W3 school, isa na rin siyang web application. Dati parang website lang siya, collection of website. Kung gusto mo lang magbasa-basa ng mga codes, automatic ganun na. Ang nangyayari kasi ngayon job, kay W3 school, gumawa sila ng, nag-incorporate sila ng interpreter for different programming language. Ah, mali. Okay. So, no, sa ganun. Ah, may box Okay. Ah, for example, HTML. Ah, JavaScript. Man. Oh, kung gusto niyo pala mag-advance reading, pwede kayo magbasa dito. Actually, halos dito nga lang dito ako kukuha ng topic. Kasi ito, naka, ano na siya? Naka-separated na siya by topic. Tapos ang mangyayari, sasamahin sa niya JavaScript dito. Okay? For example, ito yung text ng website. Actually HTML5 'to eh. Okay? Sinasabi ko doc type, ito na po 'yan. Okay. Meron dito sa link na dito, try it your ano, try it yourself. Okay? So makikita mo yung output dun sa may codes dun sa may taas. So ito yung tinatawag, tinatawag sinasabi ko sa inyo, interpreter. Okay? So hindi lang siya basta website. Meron na rin siyang interpreter na incorporate na sa kanya. So kung ano yung, yung codes dito sa gilid, automatic yun na yung makikita niya dito. Di ba? So hindi lang siya basta-basta website. Hindi hindi lang siya text-based website. Nagra-run na rin siya as application kasi nakakapag ano na ano diyan eh, nakakapag-type ka na. Di ba? Ayun, ito na, nagbago din siya. So real time. Kung ano yung -type ni, ni ano, ni user ako si user tapos ito yung type ko dito nag ano siya nag may interaction kaming dalawa na update siya kung ano yung pinagtatype ko hindi po ba so ito yung tags yan po yung sample po ng tags okay so online naman kayo di sasabihin ko na rin yung mga resources ito yung pinakamagandang resources isa sa pinakamagandang resources okay yan lang po yan Actually, sa totoo lang siya, sa mga estudyante ko Ang kapas student ko. Na parang ano na pag-aaral eh. Lahat na ng, lalo na sa programming. Lahat na kasi ng resources na sa internet na nasa sa inyo na lang kung paano sa aaralin. Pero syempre, ang pinakamahirap kasi pag pinag-aaralan ng estudyante is magkaroon ng responsibility. For example, sa mga MDL, yun yung sabi ko sa kanila eh. Nasa kanila na, kanil na yung resources tanong, paano nga nila iintindihin yung programming kung wala nag a sa kanila? Kaya doon pumapasok si ODL. Okay? At least meron nag, ano, sa inyo, nag a -assist. Kasi mahirap pumilos pag wala nag-uutos. Parang ganun. Di ba? Opo. Feeling ko matanda na ako, nagsasalita na ako ng ganun. Bata pa ako. Okay? Tumugot naman kayo. tama naman ito. Tahimik ka naman. Naantok tuloy ako. Apo. Oh, yun ang bait, ang bait ni Ronette. Okay. 1980s. O oh, nga pala. Kailan yung World War 2? Yung kwentuhan natin last week, last week. History. WW Two. Kailan nga pala? 1970s. 1945. Ah, okay. Ito yung panahon ng Hapon. Sa Philippines. Okay. So isipin yung tagal na no Almost eight, 40 years din develop si internet Para lang maging ganito na siya Kasi 19, 1980s din develop siya ni Tim Berlisley Kung Siya pinaka ano? Si Tim Berlisley Nung develop niya ng internet Hindi na siya, siya ba ano By telephone So hindi na siya ano Hindi na siya parang Receiver to receiver na Hindi ka tulad nung ginawa nila noong 1945 1940s, no, nagsisimula yung World War II ang ginawa kasi nila is naka-text naka, text, naka text based na sila. So, automatic gumamit na sila ng HTML. Okay? So, anong ginagamit doon para sa, nasa website? Para makapag, ano, magkaroon ka ng connection. Kasi sa internet kasi is nakikilala ka. For example, si Ronit, magbe kay Malakay. Okay? So, ang mangyayari dyan is kailangan mo ng IP address. Internet protocol. Ayaw mo madali. Ah, yun yung, yung madilim. Ah. Diba? Ah. Kasi hindi ako nakaselect. Naka-highlight pa ako. Okay. Okay. IP. Okay. Internet protocol. May kwento ako dito sa internet protocol. Dito kasi nagkakaroon ng ano eh. Ng issue-issue. Sabi nila, kapag ano daw, pag uraan mo na ng internet ha, saan mo na muna tayong mag-dive in sa HTML. May ano naman, Miyerkules, para masarap yung kwentuhan natin. Okay? Kasi kung hindi niyo to, kung hindi niyo siya maiintindihan ngayon, kung magda-dive talaga tayo sa HTML, natutunan mo nga lang yung H natutunan mo nga yung HTML. Hindi mo naman alam kung paano ba, talaga nag-work siya. Kasi yan yung ano eh. 'Di ba? Marunong ka nga mag-HTML design. O, paano mo ngayon i-upload ngayon sa anong internet? Kasi meron tayong tinatawag na offline sa ka online. Pwedeng gumana na yung website mo o kaya yung webpage mo offline na ang server mo is yung PC na ginamit mo kung saan mo siya prenogram o kaya saan mo lang siya nirerun. Eh, ang problema nga kasi kaya kang gumawa ng webpage ka website is para ma-access ng iba't ibang computer. Okay? Yun naman talaga yung dahilan mo. Ba't ka nag-design? 'di ba? Para ma-access ka sa, sa net. Eh, so paano kung pa ma-access sa net kung ikaw mismo hindi mo alam kung paano nagwo-work sa internet, 'di ba? Okay? So ka na kayo. So mag-aralan na natin siya. Okay? IP, Internet Protocol. Saan so, ginagamit? Si Internet Protocol. Ginagamit po siya Okay, para makapag-ano mismo. Yan po yung pinaka-ano, pinaka-ang tawag dito kilala, ano, pagkakilanlan mo sa internet. Kasi sa IP, hindi siya pwede magkakapare-parehas. For example, IP address. Si IP address na 192.168, automatic Philippines po ang gumagamit niyan. Okay. For example, IP address 192.168, automatic Philippines po yan. Meron tayong ano, anong tawag dito? Meron pa tayong, ang pinaka-maximum pong number ng isang IP address is, apat yan eh, apat na one tatlo. For example, 191.1. Okay. Automatic, eto po. Yan. Apat na segmented po na number na yan, yan po yung IP address. Ang pinaka-maximum na number na pwedeng gamitin sa isang IP address is 250.250.250.250. .250 .250 .250. Okay. Yan po yung ka maximum Pag umabot ko na ng 251, hindi na po siya accessible ng IP address. Okay? Kumbaga parang ano na to. Pag sumabot ako sa 251, hindi na siya tinatanggap. Okay po. Apa. Okay. Ngayon, yan yung sa issue eh. Kapag lumagpas ko ng 251, halimbawa 252. Ulitin ko lang po ah. Ang internet po na na-access po natin ngayon, sa ito, sa ginagamit natin sa in sa website, sa mga internet, is 30% lang po, 70% po hidden po sa atin 'yan. 'Yun yung tatawag nating deep web. Okay? Tapos mas, mas malalim diyan yung tinatawag nating dark web. 'Yun yung sa 70% na natitira. Parang utak ng tao, 'di ba? 30% tapos 70% din natin nagagamit. Parang ganoon lang din po siya. Okay? So bakit nga ba? Kasi nga po, sinabi ko nga sa inyo noon, si internet is ginagamit for communication, So, ibig sabihin, yung ibang website or ibang function po ng internet, ibang parts po ng internet, hindi natin na-access kasi ginagamit po siya ng government. US government mo po yan or, iba't ibang organization, sila po yung gumagamit po ng hidden. So, ang meron lang po sa atin is yung surface internet. So, yung 30% lang po. Ngayon, kung gusto niya talaga ma-access yung deep web, wala akong problema. Wala akong pipigil sa inyo. Okay? Marami namang sa internet actually kasi kung hidden talaga yan kung talagang tinatago nila hindi kayo makakita ng topic about sa deep web dark web di ba? kasi hindi naman talaga lingid sa, kalim, sa kalaman ng lahat yun wala walang problema doon kasi sabi ko lang po kung paano talaga siya nag-work okay yun to si IP address okay pa si IP address ng Philippines yung nag lahat sa 192.168 tapos dito lang po sa dalawang number na to dito sa two parts na lang na po to nagkakilan for example yung sa ano, sigurado naman nabalitaan balitaan niyo sa ano eh. Isa may teacher na nahuli nung quarantine, yung nagsabi na, 'di ba? Ide-deads na si video si President Duterte ng 50 million, 'di ba? Isipin niyo paano siya na trace, paano siya na trace, paano siya nahanap. hanap e gumamit siya ng fake account sa Twitter. Doon siya nag-tweet eh. Sa IP siguro, sir. Opo. Actually, hindi po siguro. Doon po talaga siya nahuli. Okay? Dun sa webpage, ito sa web browser na to, may tinatawag tayong history. Okay? Pakita ko sa inyo history ko. Wala naman pinupunta ang pinupuntahang website na ibe. Okay? Yan. Okay, ito po yung history ko. Sa history po yan, may mga website kang pinuntahan. For example, ito po. Si W3 School kanina. Ang ginagawa po niyan, meron siyang tinatawag na cache. Si cache po, minsan may mga website na sasabihin na na-click mo yung okay kasi ang ginagawa nila is tinatrack ka by location. So, paano itatrack yung by location? Sabi ko nga po sa inyo, na si 192.168, automatic Philippines. Automatic, nasa Philippines ako. Matatrack ako, niya ako. Okay? pag google tayo. Si Google, harap-harapan po niya tayong pinatrack. Okay? Ayun siya agad. Kita niyo ba? Philippines, Bacoor. Wow. Diba? Bilis. IP address. Diyan po niya tayo pinatrak. Hindi lang po sa IP address. Kapag nasa IP address ka na, nasa Philippines ka na, paano niya lalong maitatrack? internet provider. limawa kami, gumagamit kami dino na ng ano, globe ata yung sa amin. Okay? Automatic si globe, binibigay din niya dun sa website kung ano yung location namin. Diba? Kaya nahanap niya si Bacor agad. Internet provider plus website plus cache automatic tracking. Okay po? So dito sa website, sa web, sa browser na ginagamit ko. Ayan, may mga shield-shield ako. Built-in na ito eh. Okay. Nakikita okay, mo lang kung ilan yung nagtatrack sa iyo, yung tinatawag nilang cookies cookies kasi nagra din siya as background. Nagra-run pa rin siya sa background. So kung makikita niyo sa taskbar, ganyan natin taskbar. Taskbar, task, task manager. Okay. Pag ano ah, yung pagtawag dito, yung napaparanoid ka na na sinahabol ka ng mga NSA you ah, kasi nakakita ka ng alien, parang ganyan. Okay. Kahit i-close mo siya, no? Example lang, hindi ako gumagamit ng Chrome Browser. Ito, Chrome Browser. Hindi ko siya ginagamit. Ay, ginagamit ko pala. Babasa kasi ako nila. Okay. Example plus natin. Okay. Dito po sa process. Ayan. Makikita mo dito. Gumagana pa rin yung iba't ibang, ano, iba't ibang application sa background. Okay. Ayan po yan. Naibig sabihin, kahit hindi mo ginagamit yung isang application, nagre pa rin siya sa background for example, nasan ba? Hanap tayo ng hindi hindi naka-open dito sa taskbar. Itong si Explorer.exe, ito po yung Internet Explorer. So, hindi ko ginagamit si Internet Explorer ngayon. Hindi niya nakikita dito sa taskbar ko. Pero nagra-run siya. Okay? Yun. AACS, pangalan ng PC ko. Account pala sa Windows. Ayan. Kita niyo? Automatic Sunday virus. Matic yan. Gumagana din sa background. Service. Ito. Tanya dyan sa Google mamaya. Na kahit hindi ko ginagamit sa Google Chrome, nagraran pa rin siya sa background. Okay? Yan po yan. Okay. Oracle. Oh, yan. yan, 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 yan. Yan lang po. Inapakita ko lang sa inyo kung paano talaga mga ano sa si internet. Doon po, siya Dun po siya nakilala. Halimbawa si picture hindi siya nakilala sa IP address kasi hindi porket sabihin mo na gumamit ka ng fake account hindi mo yan pangalan hindi mo yan totally pangalan okay hindi mo siya totally pangalan pero ang ginamit niya is mobile data automatic sa mobile data nandiyan na yung mga ano eh naglalagin ka pa rin ng Facebook diyan eh kasi sabihin mo fake account yan pag nag-switch account ka automatic may history ka na doon kasi kung kasi kung nakuha niya yung IP address mo for example yung IP address niya is 192.168 okay 191.1 automatic ito yung halimbawa ginamit yung feature noon tapos once na dinilit daw niya dinactivate daw niya yung Twitter account niya tapos nag nag login naman siya ulit ng another Facebook automatic makikilala talaga siya kasi hindi naman ito magbabago depende na lang kapag gagamit ka nung sinasabi yung usong-usong ngayon di ba yung ano ang tawag doon VPN. So, VPN. Okay, sa VPN. Actually, hindi totoo yun. Maniwala kayo sa akin. Nakakakuha ka nga ng pre-skin sa ML, di diba? ano ba? Alam mo yung last na ano reach sa Brazil, nakakuha sila ng pre-skin. Pero hindi yun safe, <laughs> okay? Hindi safe. yun safe. Yung sa VPN, private. Ano yun? Ano yun sa VPN? Private. Virtual Private Network. Ah, yan. Virtual Private Network. Virtual private network. Hindi naman talaga siya totally private. Bakit? Kasi meron kang insa ka out dyan. For example, ah, ang ginagawa kasi ng VPN, marami kayong gumagamit ng VPN. For example, muna tayo sa 168.152.2.3 168. Australia. Okay. Si Australia tas ito si Australia, tapos ito si Philippines. Ito yung IP address ng Philippines. eh Ano ko sa inyo yung bigger picture? Para hindi kayo maano sa mga ito kasi, sa, ang problema kasi ngayon sa panahon ngayon, ang daming ano, sabi-sabi. Okay? Ang daming sabi-sabi na ganto ganyan, ganto ganyan, safety yan, ganto ganyan. Okay? total talaga aral na kayo ng, ano, ng programming. Ito, HTML. At least alam nyo na yung, ano, yung parang ano, kasabihan lang yan. Hindi naman talaga totoo yan. So, ganito na gara okay. si VPN kasi, binabayaran mo siya. Ano siya? Tawag dito? Service. Okay. So, Panabayaran mo din siya. So, walang libreng VPN. May libre man yan, automatic. Sinasabi ko nga sa inyo, na-compromise na yung information nyo. So, kumana yan. Ito si PH. Ay, address ng Philippines. Okay. OC. Hindi ko alam ha. Hindi ko sure na 168.52 ha. Double check na nga natin. 168. IP address niya nasaan siya? Geo. Diba sa nakita niyo? Madali mag-track ng ano, IP address. Nasaan so, siya? Anong location niya? Welcome to Geo. Na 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 na, na, na. Huh? ako tubo din sa 192? Okay, ako yung nag-access kaya nakikita niya. Hindi ako nag-access. Sample na lang. Imagine nila lang natin. Okay. Diba ito Australia? Okay. okay. Ang nagawa kasi ni BPN. Customer niya itong dalawa. Okay. Ang gagawin kasi ni BPN, nag, ang nangyayari kasi, is sinasabi nila na mapupunta ka kunyari. Yung IP address mo is mapupunta sa iba't ibang bansa. Ngayon may server server sa si BPN. Sample server sa Asia, server sa Australia. Okay. So nangyayari lang yun, lang kayo. Oh. Okay. Ano yun? Okay. Nag-exchange lang kayong dalawa. Kasi hindi hinuhulaan yung IP address. Okay? Kasi dapat meron kang acknowledgement dyan. For example, pag gumamit, halimbawa na trace yung IP address mo, acknowledgement po kasi yan. Na nag, nag, ano, sabi ko kasi nyo merong cache. Si cache po, yung cookies na ginagamit ng mga website na nagtatrack po, hindi siya nag-accept ng isang ano, isang IP address na hindi mo talaga binibigay yung total information mo. Kasi sa panahon po ngayon, ang protocol po na ginagamit ng internet is yung tracking system talaga. Na once na hindi tawag dito, na hindi siya hindi siya ano, hindi siya talaga lang, sa dula ng isip ko. Hindi siya acceptable, yung parang gawa-gawa mo lang, hindi ka makakapag-access talaga ng internet. Okay, may par may kumbaga pa invincible firewall na po talaga ngayon oo okay. ang ginagawa kasi ng VPN, nag-exchange lang kayo ng IP address ng ibang bansa. Ngayon, ang problema kasi dito, nakapag-access ka nga ng halimbawa pre-skin. ng yung pre-skin mo, halimbawa sa ML. no okay. kasi kung sa Brazil, eh paano naman yun ka-exchange mo? For example, dito sa example natin, si Australia, pumupunta sa dark web, tapos umuorder order ng drugs. E, ang gamit niyang IP address is yung Philippines. Eh, sakto naman yung IP address mo yung ginamit, di ba? ka na hindi ko na ina-trace ng NSA sa kanang ng FBI tapos magigulat ka na lang na may helicopter na din sa bahay mo tapos wababa na sila i lang naman yung in order mo hindi naman talaga met. take net di ba met yun lang po yung ginagawa ng VPN yung ginagawa kasi nila para minamask nila eh mas maraming ano tawag ito mas maraming nag-access dun sa server na. pero hindi ko sinasabi na masama niya sa VPN okay kasi may mga VPN na libre, may mga VPN na peke. So, ibig sabihin, hindi po porket sinabi natin na ito yung ginagawa talaga ng VPN. Yun talagang totally. Kasi halimbawa sa mga libre, automatic, ganito yung ginagawa nila. Kaya ka nga nakakapag-access agad. Pero dun sa may mga bayad, automatic, ang ginagawa nila is masking. Nagdadagdag sila ng ibang IP address, tapos yun yung ginagawa nila. Yung parang ginagawa ng mga, ano ngayon, ng mga, yun sa Paymaya. Kung aware kayo sa Paymaya, hinagbabago sila ng digital account. Kasi yung card-card sa bangko parang ginagawa nila, masking yung ginagawa nila. Nagdadagdag sila ng hindi naman talaga totally exist na ATM card number. Tapos yun yung ginagamit nila para sa mga customer nila. Okay? Yun lang naman yun. Okay? Ganun po, nagraran si IP address. How internet works. Okay po? May tanong po ba? Wala po, sir. Wala. Ang tindihan po. Apo. Alright. Apo. Apo. Okay. Ano nga ba yung mga parts ng ng website? Example, ito po yung di pa tayo nagpapasok sa ano, mismo ang HTML code sa ano muna tayo, sa kumaga surface mo muna tayo na. Meron pong tatlong part yan. For example, www.facebook.com. Okay. 'yung World Wide, 'yung World Wide Web hindi na po siya masyadong ginagamit ngayon kasi hindi na po siya ganoon ka-ultra secure. Kung dati, 'yung siya noon, pero ngayon may karugtong na siya, HTTPS. Alin? Ano? Okay. HTTPS. Okay. Yan yung connection niya ngayon. Double backslash. Dati kasi, worldwide Wide Web, sapat na. Ngayon kasi, may HTTPS. Ang ginagawa po kasi ng HTTPS, once na may, H po, na may S po dyan, automatic, secure po siya. So, paano nagiging secured? Kasi nangyayari kasi ngayon, yung tinatawag natin, one of the best hacking tools na ginagawa ng mga hacker ngayon is yung tinatawag natin phishing. Yung itsura, saka yung yung domain name, yun yung pangalan po ng website nyo. Kapag nakaregister na kayo sa isang web hosting, yun yung tinatawag nating domain name, yun yung isang yun yung ano, one of the part ng paano maging online yung website nyo. Okay? Si domain name po, yun yung pangalan ng website. Ang ginagawa kasi karamihan ng mga nagha phishing is ginagaya nila yung pangalan ng website. For example, facebook.com. Okay? Facebook.com pero halimbawa niligyan nila ng nagkamali ka ng type. Facebook one.com for example parang ganon ang naging yayari is ginagaya nila mismo yung itsura ng isang website tapos kapag naglagay ka na, na ng information details mo automatic nasa kanila na yung password mo ang mangyayari lang kasi doon is kapag klinik mo yung login tinipe mo yung totoo mong username sa yung password ang sasabihin lang doon is web page is not accessible right now try again later okay so ikaw akala mo mamaya okay na yan kasi down lang yung system nila ang nangyayari pala is mo na pala yung details mo dun sa mga hacker, okay? So, nangyayari kasi, for example, eto, not secure. Not secure tong website na pinuntahan ko, okay? Ang nangyayari kasi dito, nakikita mo by cookies, yan, sa may site setting. Hindi, nakikita mo na not secure siya. So, automatic, hindi siya gumagamit ng HTTPS. Ngayon, pag naman tayo sa Facebook. Okay? Okay, pa parang ano, parang lock. So, ibig sabihin, connection is secure. Secure tong website na to. So, hindi ako natatakot na mag-login dito kasi automatic, genuine, or authentic tong website na to. Ito talaga yung facebook.com. So, gumagamit siya ng HTTPS. So, yun. Okay. Automatic na siya na secure siya. Okay. When, when, ano, Wednesday, pag-usapan natin talaga. More dive deep tayo dito. Hindi lang kasi ako nakagawa ng illustration. Um, busy kasi ako ng weekend palusot, di ba? Palusot ni Sir. Okay. Yan po yun. Okay. So, ano, ano nga ba? For example, ha? For example, ano-ano ba po ba kailangan namin, Sir? Para halimbawa, nakagawa kami ng web page okay. Website. Nakagawa kami ng website. So, marami kami magagandang webpage. Ginawa namin siyang website. Gusto po namin siya, Sir, iyan, ilagay sa online. Okay. So, ano po ba yung mga kailangan nyo para, halimbawa, i-upload si web si website niyo para maging online na siya. Halimbawa, gusto kong ko. Ano, gusto kong ilagay talaga sa internet, okay? Ang kailangan niyo po is dalawa lang. Una kailangan 'yung domain name, pangalan ng website niyo. Pangal, pangalawa is 'yung web hosting. Kailangan may mag host ng website niyo 24/7 kasi nga, 'di ba sa mundo ngayon, ang website kasi hindi lang para sa isang lugar specific na isang lugar, ang kalahatan po 'yan. So, automatic na ang kailangan mo talaga is yung 24x7 connection. Okay? So, domain name. Ano yung domain name? Domain name. Pangalan ng website nyo. Okay? For example, gumawa ka ng social media, ano, social media website. Hindi mo na pwedeng gamitin si facebook.com si facebook kasi may nagmamay-ari na kay facebook.com. Okay? So, hindi mo na siya pwede pangalan kung gusto mo talaga maging live yung social media, halimbawa, social media website na ginawa mo. Hindi mo na siya pwede pangalan ng facebook.com kasi nga, automatic, may gumagamit na yan, hindi mo na siya pwede gamitin. So, kailangan mo mag-isip ulit ng iba. Okay? Kasi si domain name, dito po yung pagkakilanlan ng isang website. So, once na mayroon ng gumagamit ng website na gusto mong gamitin, hindi mo na siya ulit pwedeng gamitin. Okay? No, may expiration po ang domain name. No, ibinibili e po 'yan, hindi po 'yan panghabang buhay. For example, binili mo si domain name mo, karamihan ng sa domain name ngayon is is good for one year lang. Tapos depende na lang sa contract sa ano, sa contractual niyo. Kasi ni-register nire po 'yan sa CERN. Okay, si CERN po kasi nag nagma nagmamanage ng halos buong internet ngayon. Actually no ng 2018, nagkaroon ng ano eh, nagkaroon ng legal issue pagdating sa EU, United sa European Union ng about sa ano sa internet ng ano tawag dito. Yung iaano nila internet nila. Yung parang gustong gawin ngayon ng ano ng sa, sa Netflix yung gusto nilang ano yung papasukan ng yung government. Kalimutan ko. Ang programang ito ay rated SPG. yun ano yun? Ang tawag sa ano na ano yun? Anong government ano yun? Madi? MTRCB. Oh, yun. MTRCB. Di ba gusto nilang pasukin yung Netflix ngayon? Imposible kasi pasukin yun. Okay? Ako lang sasabi sa inyo ha. Imposible yung pasukin yun. Kasi sa internet kasi malaya yan. Hindi siya yung parang nakokontrol ng isang government entity na ganito gawin mo, ganyan gawin mo. Di ba? Ang video ngayon ng Netflix, umaabot na ng 100,000. Masa-sensor Masa mo ba lahat ngayon? Tapos karamihan sa rated nila, halimbawa hindi katulad sa sinihan na pag sinabing rated 13, pwede 13 years old talaga manood, di ba? Hindi, depende sa ratings yan. Kung gusto mong panoorin, ayaw mo. Pwede mo ang pekein yung edad mo dun eh. For example, di ba? 12, 14 years old ka lang, tapos ang gusto mong panoorin yung rated R R18, pwede, pwede kang manood dun eh. Kasi nga, di naman purely details eh. Basta meron kang bank account, matik na yan eh yang eh, ang bank account niya napepegi na din eh. For example sa mga ano, sa mga online payment, 'di ba sa PayPal, eh, sa PayMaya, pwede kang gumawa ng ano. Kahit di ka 18 years old. Kaya ano eh, 'di diba? na ba? Nasa na wala ako? Malayo na ako sa topic. Okay? Yun po yung sa domain name, di mo na pwede siyang gamitin ulit. Basta meron na. Nakaregister na siya. Yun na yun. Okay? So after one year, po, pwedeng ma-expire experience, Depende doon sa contract. Kasi ngayon, ang mahawa kasi naman contract, yung ano, yung sa CERN, registration lang po yon Ang humahawak po talaga sa domain name, karamihan is private company na po. For example, WordPress. Sila may hawak ng 40% ngayon pagdating sa domain name. Kasi ang ginagawa kasi ng mga web developer, all-in-one na po yung nahanap nila. For example, yung example natin sa Winx kanina. Okay? Pwede ka na kasi dun gumawa ng website. Pag bumili ka sa kanila ng domain name, may mga package-package sila na kasama na yung domain name sa kayong web hosting. Mamaya pag-usapan natin yung web hosting. Okay. Ang dating sa domain name kasi pwedeng mawala sa iyo 'yan. Hindi porkit na bili mo na 'yan ngayon, habang buhay na sa iyo 'yan. Hindi po. Kasi for example ah, for example. example lang naman. Nung sa porn site. Kasi kapag halimbawa na may ginawa kang illegal sa isang website mo, automatic na hindi din naman agad madadaown 'yan ng ano, ng government. For example, Example lang to ha? Hindi ko to sinasabi ano na alam na alam ko. Example lang po. Okay? Example, hindi ma-access ng, ano, ng globe. Yung mga gumagamit ng globe. Halimbawa, ng, ah, teka lang. Okay? Hindi na-access ng Philippines yung Pornhub. For example lang ha. Pornography website. Hindi nila na-access. Kasi nga, ang ginagawa kasi ng government is, inaantawag din, no? nila yung isang domain name. Okay? Okay po. So sabi ko nga sa inyo, hindi po, hindi kaya po ng isang government entity na pasukin yung internet kasi pang worldwide po siya. So ang ginagawa ng iba, hindi hindi naman talaga yung internet yung dinadown nila. Ang ginagawa nila is yung sa service provider. So sabihin nila sa service provider na itong domain name na to, i-blacklist nyo to. Na once na kapag halimbawa ang IP address na gamit mo is from Philippines, automatic na hindi niya ma-access yun. Yung parang ginagawa ng China na halimbawa gusto nila access yung Facebook sa YouTube, di sila makaka-access. Pero may internet sila, di nila ma-access kasi nga, yun yung ginagawa ng service provider. Hindi nila pinadown yung mismo company ng Facebook sa YouTube. Ang ginawa nila is yung, tinausap nila yung service provider na ang gawin is i-blacklist kapag ka na, na pasukin tong domain naman to. Ganun lang po yun. So yung iniisip ng NTRCB na i-sensor nila yung Netflix, imposible yun. Sa dami ng video na yun tapos iba't ibang language pa yung iba pa paano nila masasabi na ano na Paul yung language na yun hindi naman sila linguistic lahat diba i-share ko lang okay mo so sumunod extension pagdating sa domain name yun yung pinakapangalan mo okay actually pag sinabi yung domain name kasama sa extension sa extension po nag-iiba-iba yan actually ngayon hindi na siya ganun kalaking issue pero dati issue siya kasi nakaklassify siya kung depende kung anong type of website siya for example .com .community Okay? Karamihan sa mga ano, ito, dot com, dot community. Karamihan po kasi sa, siyempre sa Facebook, social media website. Okay? More on community. Pagko-communication ng ano, ng mga tao dun sa gumagamit sa ano, sa website nila. Okay? Ito yung pinaka ano eh, pinaka gamit na gamit. Kasi nga, kung halimbawa ang website mo is for information purpose only, automatic na community sa dapat yung gagamitin mo. Ngayon, for ano naman, organization, for example, you ano, yung, oh, wala na sa isip ko. Yung sa mga international organization, .org naman yung ginagamit nila kasi nga, organization sila, para mas madali silang makilala kung saan yung website nila, tapos kung ano yung ginagawa nila, depende din sa extension name. .com for community, org for organization. Yung mga sa Philippines, .ph, yung sa website natin kanina, .edu.ph, yung sa AICS, okay? Education, tapos Philippines. So, ibig sabihin, school siya sa Pilipinas. Para mas madali lang, classification lang, yung extension name, classification, depende dun sa, ano, tawag dito? Sa, kung ano yung purpose ng website mo. Para mas madali ka makilala, di ba? Pero ngayon, kadalasan, hindi na rin din masyadong ina, ano, .net, .network, wala na rin masyado eh. Hindi na rin siya masyadong, ano, kasi may .comatic na yan, kahit ano na yan eh. Hindi po ba? Opo. Opo. Okay. Ito okay. yan, yan. Now, domain name. Tapos, yung isa naman para maging online yung website na ginawa nyo is yung hosting. Okay. So, sir, ano po ba yung hosting? Okay. Hosting. Ang ginagawa po sa hosting, for example, gumawa ka ng website. Para saan po ba yung website? Depende sa iyo kung sino yung ginawan mo o ano ba yung ginawa mo, okay? Depende sa iyo kung ano yung purpose mo. Para saan nga ba yung hosting? Sa hosting po kasi, ang tao kasi sa website, sabi ko nga sa inyo, pang international yan. Gumawa ko ng website para po sa international viewers, hindi lang po sa isang specific na lugar. Okay? Kung pang Philippines yan, wala problema, okay? ang problema, ang ano lang kasi dyan, hindi nyo alam kung kailan i-access ng tao yung website nyo. Wala pong nakakaalam talaga nyo. For example, pwede makita mo sa statistic, halimbawa kung gumagamit ka ng seo kung halimbawa kung saan malakas yung website mo, halimbawa ilang views per day, makikita nyo yan eh. Okay? Hindi ko lang mabuksan yung ano ko dito, WordPress ko. Okay. Kasi blog din ako. Wala lang, mga instruction-instruction. Kung paano bumuo ng mga bagay-bagay. Ano ganun. Makikita mo dun kung ilan yun yung views saan galing yung views, tapos kung anong time kung kailan siya binu-views, Okay? Kung halimbawa lang ah, for example, doon sa ginawa ko kasi vlog, ang ginawa ko doon, vlog site, instruction lang siya for ano, for minicomputer, sa ano, mini computer, yung parang ganyan. Siyempre, kadalasan, hindi mo Pilipino talaga yung mag view ng website mo, kadalasan mga ano eh, kung hindi sa US, sa India galing eh, ganun yung views. So kung yung oras natin, iba sa kanila, So, ibig sabihin, kung umaga sa atin, gabi sa kanila, tapos pag gabi sa kanila, umaga sa atin, hindi natin alam. So, ang ginagawa kasi kailangan, yung website na ginawa mo is open siya for 24-7. Okay? Kasi dyan kumikita si website. Dun sa views, depende sa link, tapos kung ilan yung ads na yun nakalagay doon, kung per click ba yan or for ano, for attention, depende naman. Okay? So, ang nangyayari dyan is si hosting, ang ginagawa kasi ni hosting is, ino-open niya yung website nyo 24-7 automatic po yan. Okay? So, ano ginagawa ni hosting? Si hosting, kung naalala niyo yung ano natin, discussion natin last week, okay? Meron tayong server. Diba? Server po yan. Yan yung isamol na server. Mukha lang siyang patatas. Yan, server yan. Lahat. Sample lang yan ha. Hindi naman yan totoong server. Okay. Ito si server ang ginagawa kasi ni server, sabi ko kasi niya, halimbawa si PC1, nagandahan siya, ang dami yung nagre-request na gusto niyang ano, ba diba? Si PC1, nagumawa siya ng file. Okay. Ito yung file ni PC1. Ito yung file ni PC1. Ang ginawa niya, para mas marami siyang audience na masilbihan, ang pinasok niya sa cloud. Okay, pinasok niya kay server. So, ang nangyari dyan, yung file niya is naka server niya. Parang in-upload nyo. Parang ito yung sa website nyo. Ibibigay niyo yung website nyo. I-upload niyo yung website nyo. Lahat po ng, ng details. Lahat po ng resources dun sa website nyo. Limbawa, naka-folder po yan. Okay? May website. Okay? Ang gagawin mo is kailangan nandun lahat yon For example, kung naglagay ka ng audio dun sa website mo, naglagay ka ng picture, naglagay ka ng link, kailangan po na lahat 'yan nakalagay doon sa folder, i-upload mo kay web kay web hosting mo. Ang gagawin niya is siya na 'yung maghahawak noon, magha Okay? So may mga rules po tayo diyan kung paano niyo siya gagawin. May hierarchy po 'yan for website. Pag magda-dive dive naman tayo dito, okay? Kailangan 'yung home website niyo, for example. Malikot tayo kay ano, kay AICS. Makita niyo. Okay pag tinay ko sa AICS.edu.ph, automatic na ang bumubulaga sa akin is yung homepage nila. Okay? Hindi bumulaga sa akin yung program, class schedule, o kaya branches. Hindi siya yung unang lumabas. Bakit si home? Kasi may structure po yan kapag nagwe-web hosting tayo. Na ang dapat po na unang lumabas is si home. So, paano mo siya papalabasin? Ipangalan mo dapat yung homepage mo is as index. Kasi yung unang niyang babasahin, kaya automatic na kapag index yung pangalan ng website mo, hindi hmm, ba? Sinabi ko kasi niyo sa Google search, index, naka-index po yung bawat ano, naka ano, naka-index yung bawat website. Automatic na si index po kasi, 'yan po yung tinatawag nating homepage. 'Yan yung unang babasahin ni web service, ni web server as a home, kaya automatic na kung ano yung domain name mo, tapos kapag yun yung tinight niya, si homepage yung unang lumalabas. Okay po ba? Opo. Okay. Yun lang po yon. May mga rules po tayo dyan. Magdadive-dive naman tayo dyan kapag gumagawa na tayo ng website. Kasi kung gusto nyo talagang i-online yung website na magagawa nyo, okay? Hindi ko naman kayo pipigilan. Kung yan yung sinasabi ng puso mo at marami kang pera, di ba? Hindi upload mo. Ang tanong dyan, susunod dyan eh. Sir, paano po ba kumikita sa website? yon, di ba? Okay. Sabihin ko sa inyo, paano kumikita sa website? Bitcoin. Kumikita ko, ha? Hindi mo sa Bitcoin kasi iba 'yan. Ano na yun? sinadya mo na? Okay. Sinadya mo na 'yan. Kasi ano 'yan eh tawag dito. Ano 'yan? Pagdating sa investment. Ah, alam mo, tawag sa mga iba-iba Yung parang gold, yung ganyan. Commodity 'yon. Commodity lang 'aso 'yon. Hindi katulad sa website passive income do. Holy once na nakagawa ka na, pwede mo na siyang ano eh do it and forget it eh. Parang ano, parang sa YouTube daw oh, pag nag-post ka na ng mga video-video, pag nakaano ka na sa threshold nila na 1000 subscriber, tapos 200 hours please naman sa so kayo sa channel ko. Okay, type nila Darwin Dela Cruz tapos click subscribe. 'Yun lang naman, 'di ba? Parang ganoon kapag nakaano ka. Ano, ah, yun, thank you ah. Thank you. Thank you. Okay. Ngayon lang. Kapag, ano gano. Ginagawa niya dun, sir. Oh, mga robot 'yun. Mga robot-robot. <laughs> Medyo ano na ngayon kasi hindi nga basta. Sa Sabado mag-upload ako ng video kung ba, paano ulit mag-program sa NetBeans. Kasi yun yung ano, sabi ko pangako ko sa mga modular kasi kawawa naman sila. Alam mo yun yung puso ni Sir Darwin yun, di ba? Maawa yun, di Kawawa naman sila. Hindi tulungan natin sila. Sa ano ah, yun nga, inihingi ko nga yung consent nyo na i-upload tong nire-record nating video na discussion natin. Kasi kung mababasa nyo yung module nila, pare-pares lang naman tayo topic. Wala na naman tayo pinagkaiba sa topic. Kasi sunurin akong tao eh. Kung ano yung topic na minigay ng common sinusunod natin. Kasi naka, oh nga pala. History lang pala ng school. Total, nandito rin naman tayo si school. Ito yung website ng school. Okay? Ano kasi, ang AACS kasi, ano siya? Okay, walayo tayo sa topic eh. Kwento ko lang. Okay? Ang AACS kasi, branch siya. Branch lang tong Baco okay? Ang pinakamay natin is Commonwealth. So, lahat ng utos, lahat ng ginagawa namin dito is nakabase pa rin sa Commonwealth. Umaga, ito yung pinaka ano, namin, yung boss. Okay? Sa amin, implement ano lang, implementation lang. Kung ano yung inutos na Commonwealth, yun sundin namin. Okay? Sa modular kasi, kung ano yung binigay nila sa folder, actually, simula't simula naman, nagsimula senior high school, galing din naman taga sa Commonwealth kasi yung ano, di ba, different branches. Baka mamaya kasi iba yung tinuturo ng branch na to sa branch na to, di ba? Ang ginagawa kasi ng Commonwealth, nagbibigay sila ng uniform, uniform naman, na kung ano yung tuturo ng bawat isang branch. So meron kami sinusundan na per week. Wala tayong pinagkaiba dun sa modular. Ang problema na sa modular kasi hindi naka ano, hindi naka kung pa paano yung adaptation. nakabroad ka kasi siya. For example, sa program, automatic program ka kaagad. Eh may mga stages yan sa programming. For example, yung platform, 'di ba? For example, di man sinabi doon kung anong cell kung anong application yung gagamitin niyo abot sa ano eh, sa cellphone, alam nang gumagamit sa cellphone. Kasi siyempre, alam niyo yun naman yung panahon ngayon, may nadali. Wala tayong masabi. At least, at least kayo, na nakakapag-aral kayo ngayon, di ba? Yun yung nangyayari, na kaya na medyo na ano ako sa kanila. Lalo na kahapon, nag-usap-usap kami. Kung paano sila mag aral ng program, kasi kung isasabay ulit sila, kung halimbawa maging okay na yung mundo, at maging classmate niyo yun na yung mga MDL, mahuli talaga sila. Kasi tayo, nakapag-program na tayo last week, di ba? Sa Java kahit paano nakapag-program na, may idea na kayo kung paano mag-program. Eh sila kasi wala. Kaya nga, ano, ko consent nyo para i-upload tong lecture natin. Para kahit pa pano, nakakasabay sila. Kasi kung yung module lang yung asahan nila, yung sabog utak talaga nila dun. Na kahit ako mins mismo, hindi naman sa naguguluhan. Naiintindihan ko naman. Pero syempre ako, may alam na ako dun sa part na yun. Kaya naiintindihan ko na siya. Pero at as a student, na lalo na karamihan sa inyo, di ba? Bago lang naman sa ICT. Yung iba, hindi naman talaga ICT yung trip. Eh, yun talaga. Kaya so, nga ina-upload ko tong video. Kung papansin nyo yun sa page. Di ba? Tapos sa YouTube. Balik tayo. Subscribe naman kayo. Nakakahiya naman kayo sa Di ba? Okay po. Ano ba sabi ko? Ano nga topic natin dito? Wala history ng Ikes. Ay, sa so history na. Yun lang yun. Naka, ano lang tayo. Naka-branch lang tayo. Tapos, itong si Commonwealth yung, ano, boss natin. Boss namin pala. Yun lang. Yan lang po. Ano mo ba yun? Nasaan ba tayo? Sampai bago pa yun. Yung talaga nakikinig kayo. Sige nga. Mata, paano pa ko sa website? Ay, yun. Oo, oh, paano pala kumita may sa website? O, oh, ngayon po talaga. kayo ng website. Automatic yun naman. Yun naman talaga gusto nyo matutunan, di ba? aside dun sa matutunan nyo yung paggawa ng website, kung paano kumita sa website. Okay? Pag kumikita po sa website, may mga ads po. Okay? Dalawa yan eh. Pwede, pwede kang, pwede kang ano, para sa YouTube din, diba? yung, promote, yung may, ano na, included promotion ka na. For example, sa blog site, included promotion ka na. Halimbawa, mismo yung company na nagsabi sa'yo, for example, copy ko. Okay? Kung nakikinig yung taga-copy ko, baka naman, di ba? Parang Kope ko. Lumapit siya si Kope ko. Ang sabi niya sa'yo. Uy, hey, Brad, ganda ng ano mo, vlog site mo, ganda ng website mo. Baka pwede mo pakita mo yung picture namin diyan, Automatic, yun, yun magkaka Magkakapera ka doon, direct. Pangalawa naman is yung depende dun sa web hosting mo. Halimbawa, sa web hosting mo, si WordPress. Ang usapan dito sa server mo, siya mag-host ng ano mo. Tapos kung gusto mong kumita, kailangan mo kumuha ng web hosting for business plan. May mga plan-plan po kasi sa web hosting. Kasi nga sabi ko sa inyo, pwede kang may plan ka na gumagamit ng SEO. SEO. Kalimutan ko na ano ng SEO. Kasi yan eh. Standard. So, yung OO. Optimization. Standard. Search na nga lang natin. Papahirapan ko pa sa sarili oh. ko. Okay. Search engine optimization. Okay. Yan. Standard pala. Search engine optimization. Yan yung per click. For example, kapag halimbawa, ini yung example natin sa W3 school kanina, mas tumataas yung location mo dun sa index sa web sa sa ano sa search engine once na mas marami nang nagki-click dun sa web page mo sa website na ginawa mo okay dun po yung naglalabanan ngayon kapag ang web service mo kasi sabi ko nga sa inyo nagbabayad ka ng web hosting kung ang web hosting mo is hindi nagbibigay sa ng ano tawag dito nagbibigay sa ng sayo ng ng standard, 'di ba? Optimization. Wala, yung website mo nasa baba lang 'yan, hindi 'yan makikita. Kung for, for example, ah, kung halimbawa nandito tayo sa page 1, one, wait, one pa lang 'yan, ha. Ah. Okay? Baka mamaya nasa page 10 'yan, O no? Kaya nasa page 13 pa. 'Di ba? Kapag wala sa yung web hosting na kinuha mo. Kasi sa web hosting kasi may plan-plan 'yan. For example, bibigyan kanya ng plan for ano? Plan for bibigyan kanya ng SEO. Marami na ano? sabi ko nga sa inyo kanina may customer service, for example, oh, bakit down yung website ko? Kapag halimbawa, mababa lang yung web hosting na kinuha mo, walang service ng sayo, wala ka rin customer service, eh, di once na mag yung web hosting mo, wala kang makakausap, bakit down yung web hosting ko, di ba? Ganyan, ganyan. Sila din kasi nagbibigay, sa nagbibigay ng kalayaan na maglagay ka ng ads. Okay? Kasi may mga threshold-threshold din yan eh. Once na hindi mo na Halimbawa, sa isang buwan, kailangan magkaroon ka ng, ano, ng 10,000 views visit doon sa website mo. Kung hindi ka nagkakaroon ng 10,000 visit, automatic, ba't kita ng ads? di ba? Sayang lang yung ads ko sa'yo. Ba't kita bibigyan ng ads? Hindi e, wala ka rin kita. ganoon lang po yun. Once na halimbawa, tapos dalawang types yun. Halimbawa, binigyan ka ng ads. May picture na lumalabas na dyan. May mga pop-up, pop-up na. Kaya karamihan doon sa mga website na pinupuntahan nyo. For example, kung nag-search kayo ng mga website, ang ginagawa nila is disable. Dinidisable niyo yung ano, yung halimbawa may black ads ka diyan. 'Di ba? Sasabihin niyan, utang na loob naman. Di ba? view ka na nga lang, bakit disable naman yung ads? Eh, yung ano mo, yung black ad, yung ano mo, ad block mo. Para naman mo mo yung ads namin. Kasi nga doon lang sila kumukuha ng pera. 'Di ba? Yung na lang kumikita sa website. Dalawa lang kasi yun eh, attention sa kayong click. Iba kasi yung ads for attention, yun yung mga nagpa-pop up na once na pag nag-pop up yan, automatic counted na yan as view. Okay? Kasi isa naman is yung click. Kapag click yung halimbawa yung ads, automatic, kita din yan dun sa kung sino yung gumagawa ng, kung sino yung nagano ng website. Kung ikaw ba as the developer o kaya may customer ka, nagpagawa sa'yo ng website. Ganun sila na kumikita. Ganun po kumikita sa, ano, sa website. Direct direct promotional, tapos yung isa naman is yung for ads. Ganun po. Okay? Malinaw na po. Opo, oh, sir. Ato. Kasi yan yung ano, yan yung talagang ano, yung mint. Tawag dito, yan yung ano, yan yung, sigurado, gumug di naman talaga gumugulo sa isipan nyo, pero yan yung papasok sa isipan nyo, paano nga pala talaga? Bakit nga ba namin kailangan gumawa ng website? for information purposes only. Actually ngayon hindi lang siya talaga purposes on ano educational purpose only. Ano na siya eh, tawag dito nagiging e-commerce na. 'Di ba? Lalo na sa panahon ngayon, maraming nawala ng trabaho nangyari is nandiyan si internet kumikita. So ang daming gumagawa ng blog, ang daming gumagawa ng gaming, streaming, 'di ba? Kasi sa bahay ka lang kumikita ka na, tapos ganun lang siya ginagawa. Pero siyempre hindi naman lahat ng gumagawa na no? nagsasuccess. For example, yung sa akin, naman, Sam- sa club, 3 years na. Ganun blo Baka naman ulit. Baka naman. Okay? May tanong po ba? May 15 minutes na lang tayo. Wala na po, sir. Magkikita na naman pala tayo bukas. No, wala naman po ang tanong. Yung iba po, so malinaw na po ba sa inyo? Opo, sir. Lang, Opo, siya. sir yung sa tanong na sino po ang tanong na MDL. Si Estera? Bakit niya alam po MDL siya? Kamalakay, ang sabi niya sa'yo? Ano Oo. sir, po sa programming, yung Daniel Estera po, tanong, tanong, tanong din sa akin yun eh. Kaklasiko um, po siya yun, nung grade 10. grade 10? Ano daw ba siya? Nag MDL ba siya o nag ODL? MDL po siya. MDL siya? Opo. Kasi yata lang sa messenger kung pa siya naka-add. Ay, naka-add na po siya doon. Yung, si ano yung tungkol sa programming, kung tanong din siya, siya tanong sa inyo. Ah, mag backread siya. Kasi nandoon na yung ano ko. Kasi ang number one instruction ko lang sa kanila, manood siya ng video natin. Ah, okay po. Okay. Kasi dito nga sa mismong video na to, yung, lalo lalo na last week, yung nag-Java tayo, nag-example tayo ng Java. Kasi ano... Kung ano yung instruction ko sa inyo Ganun lang din yung mag-instruction ko sa kanila Kasi isa lang naman din yung instruction On paano gumawa ng programming Lalo na sa cellphone Okay Tapos kung alimbawa May timing kayo Turuan nyo din sila Kung alimbawa lang ha Ikaw Malakay Tropa mo pala eh Turuan mo din siya Kasi Sabi ko nga sa inyo Kawawa nga sila Kasi Binigyan sila ng module Basa-basa lang Eh Tayo at least tayo Nakakapagano tayo Kasi may instruction kayo Galing sa akin Na-assist ko kayo eh sila kasi hindi ko din naman sila masyadong ma-assist. Hindi naman din kasi sila nag-chat kapag consultation ko. Binigay ko na nga yung oras. Ayaw nila mag-chat. hindi naman natin sila masisisi. Baka oh, mamaya busy sila. Wala naman problema. Yun nga lang. Kailangan nila taga manood ng video. Ayan nyo. Gagalingan ko, gagalingan ko na sa video. Napangako ko na yun. Opo. ba? Diba? Magaling naman. Shoutout out kita. Huwag kang mag-alala. Manolong. Pag gumawa tayo ng video, hindi ko lang alam baka next year pa. yung, yung sa VPN pwedeng matrap paano mo tatrap yung sa IP address mo sa kanila na yun may, may regis major register na sila kasi may in, sa saka out yun eh lalo na kapag nagpiping hindi ba may interaction ka sa ano sa tawag dito sa ginagawa mong website ay sa ginagawa sa ina-access mong website nun kapag nasa loob ka ng VPN sa mga libre lang to ah, yun sa mga nasa search nyo sa libre yung parang portal portal for example may website ka na hindi mapasukan kasi nga kung hindi ban naka ano na siya naka-plug siya as ano as harmful yung parang ganun na website so ang ginagawa mo pupunta ka sa isang portal actually VPN na rin yun kasi ang nangyayari is nagbabago yung IP address mo kaya may ini-install ka sa Chrome sa so, web browser mo nangyayari nag di ba nagbabago yung IP address mo imbes na Philippines pwede ka mamili ng bansa for example sa akin yung ginagawa ko dati kasi sa YouTube may ano, tawag dito, para ma-access yung channel mo, para makapanood. Sabi ko nga sa inyo, kadalasan kasi hindi mo Pilipino talaga manonood sa iyo. Depende sa consis mo. E technology yung topic ng sa akin, sa channel ko sa akin. Kaya madalas nanonood lang yan. Kung hindi taga America, hindi, hindi taga US, mga taga India. So madalas binabago ko dati ah, dati. Binabago ko yung IP address ko for India para lahat ng halos lahat na nanonood, mga Indian. So, ganun lang. Ngayon, hinahayaan ko na lang. Bakala kayo dyan. Diba? Ano, wala pa mong tanong? Sige. Question and answer tayo ngayon, 15. Para ano, sa Miyerkules. Sa Miyerkules, discussion lang sa Java. Tapos, program. Kung hindi ako magiging madaldal sa Miyerkules. Kayo, kung mga MDL, mga nanonood. Baka meron kayong tanong. Comment down below. Di ba? Ganun po. O ano ba? Nakantok na ako sa inyo. Tanong naman kayo? Ito si ano Si Reyes to magtatanong to. Reyes may tanong ka Reyes? Tulog na si Reyes. Sir. Ah, matanong ka. Alam mo may tanong ka. Sige na magtanong ka na. Paano sir, pwede pa, mo nalagyan ng ano, header, body, at saka yung isa sir, yung HTML, ah. gagana pa rin mo? pa rin yun. Basta nakasave siya at, at, at that HTML. So, ano magiging itsura nun, for example? Ito naman, masyado namang advanced to. Okay. Ang magiging itsura niya, hindi ganun kaganda. Okay. For example lang, nag-head ka, o kaya naglagay ka sa body na lagpas sa tags mo, o kaya mali yung tags mo, hindi mo siya na-close automatic maapektuhan yan. Hindi siya katulad ni Java. Ano ba ako ni Hanggat hindi mo siya kinoclose ng maayos, hindi mo siya tinatama ng maayos, hindi siya magra-run. Sa HTML naman kasi is kanyang magaran yung pro, yung ano mo, yung kinodes mo. Okay? Automatic. Eh ano yan, may catch. For example, kung ano yung mag-iitsura niyan, hindi ganun yan talaga, hindi siya tama. So makikita mo lang na error siya kung gagamit ka ng ibang IDE Okay, yung advanced na IDE na parang sa Java. IDE, Integrated Development Environment. Okay, yan po yung mga program na kung saan kayo pwedeng gumawa ng program. Siya yung nagbabalidate agad. Okay, kasi yung, yung tuturo ko kasi sa inyo, mano-mano tayo, mag-notepad tayo, yung mga gumagamit ng PC, ng computer. O dyan, sa mga nag mdl kung may computer kayo, di nyo na kailangan mag-download ng IDE, automatic mag-notepad tayo. Okay po, So, parang ano lang, maano ma lang natin, kasi halos wala namang pinagkaiba yan eh. Kapag gumamit ka ng IDE, ng application, para sa HTML talaga programming, makikita mo lang siya agad. So, makikita mo agad yung output, magre-reflect agad sa iyo. Okay? Yempre, mas maganda yung surprise. Hindi mo alam kung ano talaga yung ano. Di ba? Opo. Nasagot ko ba yung tanong mo, Reyes? Yes po. Diba. May tanong pa po ba? Apple, yes. sir. Good, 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 good. May tanong po po ba? Mga gumugulo sa isipan bago po talaga tayo mag-start ng ano? Nang pagpo-program sa HTML. Sir, pag sa isang What? website po ba, tatlo, tatlo hanggang apat na programming language yung gagamitin. Kunwari po hindi HTML lang. Ah, okay. Sa mga web app. Yung siguro yung sa mga website ngayon. Yung mga ano ngayon? Mga website ngayon? Actually, hybrid na sila ngayon eh. May ginagawa na sila ngayon. For example, ah. For example, ito sa Twitter o kaya sa Facebook. Hindi kasi ako makapasok. Ayaw kasi mag... Ayaw kasi mag... Mag-login. Natatakot ako. Okay. Example, page source natin. Okay. Hindi naman to lahat talaga. Automatic. HTML. Okay. Itong style na ito, CSS to. Okay. Okay. Hanap tayo dito ng part. No script. Oh, form action. No breathing. Wala akong makita. Kasi may, kapag pumasok ako sa Twitter, ito kasi homepage lang kasi ito. Pag nasa loob mo ng Twitter, try nyo ako Kung meron kayong Twitter o kaya Facebook, sa Facebook account nyo ah. Right try click nyo. Tapos si ano nyo. I-right click page source nyo. Makakita kayo doon minsan ng C++. Okay? C++ na part. Wala yung nga mo sa nalalaman na C++, no? Okay. Sa Java na lang. May part din doon ng Java. Mismong Java program. Kasi nga sabi ko sa inyo, yung mga website kasi ngayon, is hindi na siya, hindi na siya pure HTML. Ang nangyayari kasi sa kanila is web application na sa kanila. Ibang protocol na yung humahawak sa kanila. Which is internet pa rin. Pero ibang protocol, ibig sabihin, sa web hosting nila. For example kasi, sa mga website na updated, yung kwento ko nga sa inyo, yung tungkol kay AWS. Kasi hinahayaan na, hinahayaan na sila may tinatawag tayong API, Application Program Interface, na ang ginagawa is ini-interpret yung codes. Halimbawa, kung nag-codes ka ng Java, automatic interpret, interpret na yan as a web application. So, so nila yan. Okay? For example, si Facebook, hindi, na, hindi yan pure HTML. Meron na siyang C++, may Python na siya, saka may Java programming na siya. Mismong programming ng Java, yung ini-integrated sa kanila. Okay? Ang problema lang kasi doon kapag gumawa kayo ng ganun is kailangan nyo muna gumamit ng iba't ibang IDE. For example, Microsoft Azure. Okay? Na hindi naman natin pag-aaralan. Pero kung gusto nyo pag-aaralan kasi gusto nyo gumawa ng web application na ano kayo, nabibasican kayo sa HTML, walang problema. Pero syempre, nasa inyo na yun. Okay? Hindi ko kayo i-assist doon. Kasi ang utos lang sa akin, HTML, CSS, saka JavaScript. Okay? Pero kung gusto niya lang talaga mag mag-ahead na, pwede kayong gumamit ng Microsoft Azure. Bibili kayo ng ano, gagastos kayo ng ano nila, ng tawag dito, ng service nila para interpret yung program nyo. Ganun lang po 'yon. Okay? So sa mga website po ngayon, halimbawa yung mga sikat na website, hindi po talaga pure HTML. May mga programming language na po kasama talaga doon, iba't iba. -diba? Okay po? Nakuha po papa sir. Opo. May tanong ba po ba? Last five minutes po. Bago ko po kayo iwanan. Actually, maglilib pala. Okay. Uy, may nag-chat. Ah, yan. Yeah. Ang galing mo talaga, kay Adrian. Kaya sayo ako eh. Ah, Di ba? Like mo na. Tapos click the notification bell beside the subscribe button para updated ka sa mga upcoming videos. Charot. Okay po. Wala na po bang talong? Okay. O so, sige, sa mga hindi pa naliligo, maligo na. Alam ko naman, alas 6. Kakagising niya lang yan eh. Okay po. Mamaya ang gabay pa po kami maligo, sir. Mal o, oh, basta maligo. maligo. <laughs> <laughs> okay. Okay, kaya yeah, naman. Online na Maligo eh. <laughs> okay po. Kung so, wala na po kayong tanong, class, maraming maraming salamat. Kung may tanong kayo, chat niyo lang ako dito sa MSO. Sa ano na, sa Teams. Gamitin natin yung platform. Huwag na kayo mag-chat mag sa akin sa Facebook. Kasi pag weekdays, hindi ko priority sa Facebook. okay. Mas dito ako nag-chat-chat, nagre-reply kaysa sa Facebook. Kasi nga mas malatagal yung time ko dito. Okay po. Kung wala na po kayong tanong, maraming maraming salamat. Thank you. okay. Thank you po. Up. Bye. <laughs>